Lola? Andito na pala yung baby namin. Bakit masaya ang baby namin? Tita, may honor po ako. Sabi po ng teacher, punta daw po ang mga magulang para sa meeting. Wow, ang galing naman ng baby namin. Manang-mana ka talaga sa akin. Naku, ang sabihin mo, mana siya sa Nay, Oo nga, mana ka sa tita mo. oh, kita mo na? Opo, tita. Paano yan, anak? Ikaw nang pumunta bukas sa meeting ng pamangkin mo, ha? Opo, Nay. Wala pong problema. O, ayan na po. Pupunta na ang tita kayo mo bukas. Masaya ka na? Opo, Lola. O, Nay, hindi nyo ba narinig yung sinabi ng apo nyo kanina? May honor daw siya. Kaya bibigyan ka ni Lola ng regalo. Oo nga po, Lola. Dapat may regalo po kayo ha. May honor po ako. Palagi ko pong ginagalingan sa school para po lahat ng gusto ko at hiling ko ay mabili at makuha ko pagdating ng araw. May isa pa po kong gustong hilingin. Sana magkatotoo. Amy, pwede mo bang sabihin sa amin kung ano yon, anak? Sikreto ko po muna yun, tita. Baka po kasi hindi magkatotoo pag sinabi ko agad sa inyo. Aba, may nalalaman ng sikreto ang apo ko, ah. Dalaga ka na talaga, apo ko. Sige na, Amy. Magbihis ka na dun at nang makakain ka na mamaya. Sige po, tita. Nay, huwag niyo na hong binabanggit sa kanyang tungkol sa mama niya. Pasensya ka na, anak. Hindi ko agad naisip yun. Mabuti na lang napigilan mo ako. Oo nga po, Nay. Kundi, araw-araw na namang magdaramdam yung bata at malulungkot. Kaya nga, palaging magtatanong na naman yun pag nagkataon. Kaya pasensya ka na talaga. Ikukwento ko rin naman ang tungkol sa mama niya. Pero, masyado pa siyang bata. Yan din ang naiisip ko. Masyado pang mura ang kaisipan niya para sa mga ganyang usapin. Sige na ho, Nay. Maghahanda na po ako sa mesa at nang makakain na tayo paglabas ni Amy. Malinis na ho lahat sa kusina. Ang laki na niya, no, Nay? Oo nga, parang kailan lang nung sanggol pa siya. Ngayon, ang dami na niyang tanong. Oo nga po, Nay. Lumalaki na siya. Natatakot akong bigla na lang siya magtanong tungkol sa mama at papa niya. Wala namang masama kung sasabihin natin sa kanya ang totoo, anak. Sa tingin niyo, Nay, maiintindihan na kaya niya ang lahat? Alam kong mahirap kung paano umpisang magkwento pag nagtanong na siya. Pero matalino si Amy, anak. Kaya sigurado akong maunawaan niya ang lahat. Hindi naman natin kagustuhan ang nangyari sa mga magulang niya. Tayo kasi, medyo nahirapan at natagalan bago matanggap ang buong pangyayari. Mas maganda na rin siguro na habang lumalaki si Amy, ipaintindi na natin sa kanya na kahit kailan, hindi na babalik ang mama at papa niya. Sana lang, maging madali para sa kanyang pagtanggap, Nay. Hindi ko alam kung bakit naging malupit ang tadhana sa apo ko. Ni hindi man lang niya nasilayan ng mama at papa niya. Napakagandang bata ni Amy habang lumalaki siya, Nay. Kamukhang kamukha niya ang kapatid ko. Oo nga, parang nakikita ko ang kapatid mo habang lumalaki ang anak niya. Nay, ano kaya kung ampunin ko na lang si Amy
Ako na lang ang maging nanay niya. Maganda yung iniisip mo, anak. Pero, wag mo nang gawin yan. Baka sumama pa ang loob sa atin ng kapatid mo. Baka isipin niya na wala na nga siya sa anak niya. Pati ba naman pagiging nanay niya sa kanya, wawalain mo pa. Kung sa'yo gawin yan, di ba ayaw mo din? Sa bagay, tama po kayo. Isa pa, anak, kahit hindi mo gawin yun, parang ikaw na rin yung nanay niya. Halos ikaw na ang tumatayong nanay niya, simula nung iwan siya ng kapatid mo. Kaya parang nanay ka na rin niya. Ano pa nga bang pagkakaiba sa nanay na nagsilang at ng nanay na nag-aruga at nagpalaki sa bata? Di ba wala? Tama po kayo, Nay. Mahal na mahal ko po ang pamangkin ko. Alam mo kung ano yung kinakatakot ko? Ano po yun, Nay? Yung dumating ng araw na mag-asawa ka na. Paano na si Amy? Nay, malayong mangyari na po yun. Bakit, anak? Huwag mong sabihin Oo, na... Nay. Wala na ho akong balak mag-asawa. Gusto ko hong ibuhos ang atensyon ko at pag-aaruga ko kay Amy. Siya lang ho sapat ng kaligayahan ko. Anak, napakabuti mo sa pamangkin mo. Sigurado ako, masayang-masaya ng kapatid mo kung nasaan man siya naroroon ngayon. O, Apo, bakit malungkot ka? Naway ka ba nila sa school? Hindi po, Lola. Bakit malungkot ka? May nangyari ba sa'yo sa school? Lola, ano po ang tunay na pangalan ni Mama? At ano po ang itsura niya? Ha? Ano, Apo? Hintayin mo na lang si Tita Kay mo at siya ang magsasabi at magpapakita sa'yo. Bakit mo na itanong, Apo? Sabi po kasi ni teacher kanina, i-drawing daw po namin ang nanay namin. Kaso wala po akong nagawa. Ha? Bakit wala ka nagawa, Apo? Hindi ka ba marunong mag-drawing? Hindi po yun, Lola. Paano po ako gagawa? Hindi ko naman po alam ang tunay na itsura ni Mama ko. At hindi ko rin po alam ang tunay na pangalan niya. Kamukhang kamukha mo ang mama mo, Apo, at maganda rin siya tulad mo. Talaga po, Lola? Ano po ba ang nangyari kila Mama at Papa? Mamaya, Apo, ikikwento sa'yo ng Tita Kay mo, ha? O, sige na, Apo, magbihis ka na. Sige po, Lola. Pasensya ka na, Apo. Mas maganda ang tiyahin mo na lang ang magkwento sa'yo tungkol sa nanay mo. Para mas maintindihan mo ang lahat. Natatakot akong may masabi akong hindi tama. Amy? Nay? Nay, bakit ganyan ang itsura nyo? Tsaka, nasaan si Amy? Nagumpisang magtanong ang pamangkin mo, anak. Ho? Bakit? Ano po yung tinanong niya? Tinatanong niya kung anong totoong nangyari sa mama at papa niya. Anong sinabi nyo? Wala, anak. Ang sabi ko, antayin ka at ikaw na lang magsabi sa kanya. Mabuti naman po kung ganun ang sinabi nyo. Asan po siya? Andun siya sa kwarto niya, anak. Sige ho, Nay. Pupuntahan ko lang siya at kakausapin ko.
Mas mabuti pa nga, anak. Papa God, wala po akong ibang hinihiling kundi ang makita at makasama ko ang mama at papa ko. Mahal ko po ang tita Kay ko at ang lola ko, pero mas magiging masaya po ako kapag kasama ko ang mama at papa ko. Sana po, pagbigyan niyo po ang kahilingan ko. Kawawa naman ang pamangkin ko, Nay. Sa dami ng pwede niyang hilingin, ito pang kahilingang mahirap ibigay ang kanyang pinagdarasan. Wala tayong magagawa, anak. Sadyang nangungulila lang yung pamangkin mo sa mga magulang niya. Sige na, lapitan mo na yung pamangkin mo. Huwag mo na lang ikwento sa kanya na nag-aaway ang mama at papa niya habang nagdadrive yung ama niya. Kaya sila na disgrasya. Amy, anak. Tita, sabi po ni Lola, ikukwento niyo daw po sa akin si Mama at Papa. Oo, anak. Ang totoong nangyari kay mama at papa mo nun, kasama silang dalawa nun. Puntahan sila. Mukhang masaya ang apo ko ah. Opo, Lola. Alam ko na po ang totoong nangyari kila Mama at Papa. Salamat naman anak at naintindihan niya kaagad. Sinabi ko naman po sa inyo na matalinong bata si Amy. Alam ko rin po na mahirap ibigay ang kahilingan kong hinihingi. Amy, anak. Gusto mo bang ako na lang maging nanay mo? Ayos lang ba sa'yo kung nanay na lang ang itawag mo sa akin? Anak, pero... Nay, huwag ho kayong mag-alala. Hindi ko hong magagawang kalimutan ni Amy ang kapatid ko bilang ina niya. Mabuti naman kung ganon anak. Ang saya ko po, Lola. Dalawa po ang nanay ko. Si Mama ko at si Nanay Kay. Si Mama at Papa ko ang guardian angels ko dahil kinuha agad sila ni Papa God. At si Nanay Kay naman po ang guardian nanay ko dahil andito siya sa tabi ko. Maraming salamat po sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo, Lola, Nanay. Sobrang mahal na mahal ka rin namin, anak. Lagi mong tatandaan, kahit na anong mangyari, mahal na mahal ka namin, apo. Hello po, Ma'am. Kamusta po kayo ni Papa? Kapatid ko, huwag ka sana magagalit ha. Nanay nang tawag sa akin ng anak mo. Tutal, wala ka naman na. Pwede bang ako na lang ang maging nanay niya? Huwag kang mag-alala, anak. Hindi namin tinago sa anak mo na ikaw ang tunay niyang ina. Papa, alagaan mo dyan si Mama ha. Mahal na mahal ko po kayo. Palagi ko po kayong gustong makita. Alam ko pong mahirap ibigay yung hinihiling ko. Pero kahit sa panaginip lang po sana makita at mayakap ko po kayo. Mahal na mahal po ako ni Lola at ni Nanay Kay. Huwag kang mag-alala, kapatid. Hinding-hindi namin pababayaan ang anak mo. Mamahalin ko siyang parang tunay kong anak. Anak, sana nasilayan man lang kayo ng anak nyo para hindi siya nagtatanong kung anong itsura mo. Pero nakakatuwa din dahil habang lumalaki ang anak mo, kamukhang kamukha mo siya. Parang sinadya ng Diyos na maging kamukha mo siya para kahit papaano
Parang kasama ka pa rin namin. Amy, apo, magpaalam ka na sa mama at papa mo para umuwi na tayo. Ma, pa, uuwi na po kami. Palagi niyo po sana kaming gabayan. Mahal na mahal ko po kayo. Tara na, anak. Sige po, Nay.